Punta na kami sa weekend market. May paali doon. Oh, cute. On this side. Dito na tayo sa market. Busy ngayon. Cheese. Yung soki. Soki namin sa ano, may mango sila. Tapos avocado. Oo, bread. There's yamin there, Dodo. Remember? Lucky, oh. So, ayan lang yung Asian store. Nasa bahay na kami and ihuhul ko po ito lahat. Hagoy, you know. So, first, pumunta kami doon sa market. Okay. Pumunta kami doon sa market kanina to get some fruit and vegetables. Bigay ko na lang to kay Ruth. May cola kami dito na 6 na piraso kasi para sa New Year's Eve. Tapos ito, Fanta din. Marami kaming drinks kasi nga may mga bisita kami. But anyways, you will see this video di ay after na ng New Year. Iuuna ko muna yung New Year no para in time siya ba. Basically, yung vlog bukas, mapapanood nyo sa Monday, New Year's Day talaga sa Pilipinas. So, mauuna po yung New Year's na video. So, yeah, ito yung mga nabili namin kanina doon sa market. Yung sa suki namin na farmers. Ito siya. Strawberry. Maganda pa yung quality ng strawberry nila. Para sa yogurt nyo, dalawa pala yung binili, oh. Ito. Meron ako ditong, ayan, camber or ginger, apple mango. Pero yung mango nila dito, hindi ako nasasapan. Hindi ako ang pumili nito, si Ruth. Let's see kung masarap to yung mango nila. Ako lang naman, tsaka si Ana yata ang kakain nito. And then, meron din akong sweet potatoes. I-steam ko lang ito. And then, may ano din tayo dito, oh. Lemon. 6 pieces ng lemon. How much did you pay for this? 8 euro? 8 euro. 25 or 850, something like that. Mas malaki yung difference pag doon kami sa market, doon sa Din Boss bumibili. Mamura sila doon kaysa dito sa amin. Kaso, of course, mas okay dito sa amin kasi nga malapit ba. But then, there, we really have to go every Saturday. So, sabi ko sa kanya, we will try to regularly go there ba. So, after nun sa market, doon sa Din Boss, doon naman kami sa Asian store. Pero hindi ko na po na video doon because it was so busy. Ano siya, New Year's preparation siguro ba. Kaya naman, ano na, hindi na ako nakapag-video doon. Sobrang narrow ng kanilang aisles. Yun. Mahirap, guys. Sabi ko muna ito. Yung texture ng mangga nila dito, para siyang papaya. Ito po yung sa Asian store. Yun na. So, ito. May krupok ako. Chicharon. Ayan. Krupik sa atin, diba? Doon sa kanila, krupok. And ito din tayo, may tanglad. Tangad, ano siya. Ano ba? Lemongrass. Ayan. Ako may milk powder. Kasi gusto kong gusto ko yung ihalo sa pandisa kasi mas masarap daw. Haluan. Mas, ano siya, mas mabango. Tapos mas fluffy. Char! Kasi mas mahal yung nido, guys. Ito na lang yung kinuha ko. Ito, egg noodles. Tapos, syempre, may pancit canton tayo, UFC. Kumuha din tayo na binigo. Paborito to ni Ruth, yung beef bulgogi. Yan. And syempre, hindi mawawala yung skyflakes ni Ana.
Pang snack niya yan. May pangko breadcrumbs din ako. Ito yung pinakagusto kong breadcrumbs. May pangko naman na ano, dito sa supermarkets namin. Pero mas gusto ko talaga to siya. So, kumuha din ako ng bamboo shoots kasi maglulumpia ako nung pork lumpia. Tapos, gusto kasi ni Ruth may ganito, bamboo shoots. I don't sell pork lumpias with this one. Just for here. Hindi na po ako bumili nung kasaba talaga kasi hindi na maganda yung mga kasaba doon na natira. So, kumuha na lang ako ng frozen na kasaba because magkakasaba cake ulit ako kasi nga, paborito ni Dodong. And then, nalagyan ko na siya ng makapuno. And then, may ano din ako dito, may dalawang coconut cream for the cassava cake as well. And may ampalaya. Kung curious kayo magkano yung ampalaya doon, ito siya oh. €2.78. May sriracha. Maliit lang kasi ako lang naman yung nagsisriracha dito. Tapos, hindi mawawala ang ating ito siya. Samyang Korean seasoned na soybean paste. Yes, masarap na samyang. Siyempre, meron din tayong bibigo na kimchi. When I was in Vietnam, ito din yung brand ng kimchi yung recommended ng aking mga Korean students doon sa Vietnam. Yung bibigo din daw kasi nga masarap din. Maganda din ang quality. Kumuha din ako ng lumpia wrappers. Kasi nga, balik na tayo sa pagbebenta ng lumpia. Pero depende lang sa mga orders. Pag gusto lang ng mga kapitbahay or yung mga katrabaho ni Ruth. And after that, we went to Lidl. Hindi yun sa Sinta Uderoda na malapit sa amin. Doon na din kami sa Dinbos bumili ng o pumunta sa Lidl kasi mas malapit doon sa Asian store. Might as well doon na lang, no? So, ito siya. May ano ako dito, Nescafe. Bye-bye coffee po muna ako for the new year. Yun, try ko talaga na hindi na magkape. Pero ito siya. Para to sa mama at papa ni Ruth pag bumibisita sila sa amin para may maserve kaming coffee. Or pag may ibang taong pumunta dito kasi usually yung mga Dutch kasi nagsiserve ng coffee or tea. And then may party size na chips kami. Paprika flavor na Lay's and also the natural one. This is for tomorrow, yung sa New Year's Eve. And ito pa oh. Ayan. Hamtas ang pangalan. So hindi ko masyadong bet ito. And kumuha din ako ng 12 pieces or isang dosena ng itlog. Tapos yung wipes doon, ano siya, mura. Mas mura compare dito sa amin. So, since hindi na kami masyadong nagwa-wipes kasi nga si Ana is already potty trained, ano na lang to siya, yung pag punas-punas sa face niya or sa nose niya kasi nga may cold siya ngayon. Pag kailangan lang. Pero hindi na talaga yung kailangan hindi kami maubusan ng wipes sa bahay kasi nga nagda-diaper pa si Ana dati. No? Ngayon, mas okay na. Wala na kaming diaper na kailangan regularly bilhin. Ay, graduate na kami sa diapers tsaka sa sa gatas tsaka sa yung regular ba na gamitan or wipes. Yun. And kumuha din ako ng baby cucumbers because Ana likes cucumbers these days. And may ano din tayo yung assorted na mini snacks, Dutch snacks. And then may ano din tayo potato, 3 kilo ito. Malalaki siya kasi yung lumpia ko, yung chicken lumpia ko, I mix it with potatoes kasi it kind of holds it together kasi niluluto ko yung lumpia, diba? And then bago ko siya i-wrap along with the carrots. Yun. Guys, may isang bag pa tayo. Kumusta man dyan? Nakatayo na tayo for today's video. Ayan, may frozen snacks pa din tayo. Keep nuggets. Masarap ito siya. May mga days na ayaw naming magluto. Ayaw kong magluto. Or tinatamad ako magluto. Yun. Nagsasnacks kami. Deep fried lang ba? Ito siya. Kumuha ako ng 300 grams lang ng minced beef because gumagawa ako ng tomato soup. I make tomato soup for Ruth. Para sa lunch nila ni Ana. Si Ana din. Ito siya. Masarap to siya. Flavored chicken na ito. Frozen. Para sa deep fryer din yan. Hindi ko man gusto to. Uy. Ayan. Margarine to siya.
Vitador. And then, meron tayong vitamin A, C plus E na drink. Multivitamin drink. Ayan. Para sa mga bisita or kay Ruth minsan. Hindi ako po masyadong nag-juice and wala na akong masyadong cola. Minsan lang ako mag-cola or parang ano lang ba? Tikim-tikim na lang. Ayan, may ano din ako, full milk. Full milk. And then, meron din tayong carrots. Ang liliit na ng carrots doon sa Lidl. Compared before. And then, may ano din tayo, may cheese block. Ayan. Masarap to siya na cheese. Garlic. And then, we also have grated cheese na, ayan, pang pasta or pang cassava cake. Anna's cookies na pwede ding cookies ni Ruth. I said, Dodong, this Anna's cookies, also Ruth's cookies. Hier met 5 Yeah, ninanakaw ni Ruth yung cookies ni Anna minsan. And then we have butter. Mabuang ko. Pagdakan ba dahil na itong... Ayan, may tubig din kami. Bottled water, dalawa lang. Pag may lang, pag lumalabas kami ba. Ayan, may... Bumili din kami ng Yakult. Guys, ang mahal ng Yakult dito. I was saying, wow, Yakult is very expensive here. Ja. It's my first time to buy Yakult here. And... Je Yeah. eet friet, hè? Ja. Ja, eet hier. Oh, opa. At 5:30 they eat friet. They will call around 5:30, but they call 15 minutes before they eat. Okay. Maybe 30 minutes before, we just put on the deep fryer. Ja, And the skip to do, so maybe we can do this? The kip? that's good. Yeah, okay. Give us a little bit for tomorrow, but we just do it. I can get me once. The kip from Lidl. Yeah, Yeah, that's good to do that one. That's good. okay. So yeah, I'm excited for Anna to have Yakult kasi doon sa Pilipinas, everyday siya nag-Yakult. So yeah, as soon as Anna sees this one, she's Yeah. not gonna stop drinking this one. Yeah. But just limit lang. Maybe once a day or once every 2 days. Yan, may pasta sauce din tayo. And may chicken ako dito, minced chicken para sa ating chicken lumpias. I also have yogurt for Ruth here. It's 2% fat. Tomato paste para sa soup ni Ruth at ni Anna. We have onion. And then, naubusan na ako ng garlic powder. So, kumuha ako. Mas mura doon itong garlic powder sa Lidl. Ito na yung bibiliin ko palagi. Kumuha din ako ng lip balm kasi nga madaling mag-dry yung lips kasi winter na yun. And isa pang tubig. I think that was it. Yun. Kailangan ko siyang i-put away. So, magpuput away lang ako ng mga pinamili namin ni Ruth. Gusto ko yung gusto ko talaga yung grocery shopping kaso yung hindi ko gusto yung yung pag put away ng mga gamit. So anyways, Anna and her Oma and Opa are on the way home. Maybe not yet, but soon. Dito sila magdi-dinner yung lolo't lola ni Anna. Hindi na lang po ako mag-video kasi for sure, pagod na pagod sila. So, para makapagpahinga na sila. Iba kasi pag may nag-video ba, nahihiya din ako. Si Anna medyo irritable pag dumating na. So, i-end ko na po yung video. Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Happy New Year! Although you will see the video tomorrow first. Naglalaro na. He's making the most of it kasi Anna's coming home soon. Yeah. So, kita-kita. Doei. Mush, babush. Babush! Houdoe!